Ayan, papasok na kami ngayon dito sa Ngongping 360. Ayan, ang ticketing office para sa cable car. Platform entry. So, dito yung entrance nila, papasok. So, ayan, meron silang escalator at meron din silang hagdan. So, meron silang mga paalala dito. So, eto na. Ito yung view na makikita mo pag akit mo doon, pag sakay mo sa cable car. Halika, tingnan natin. Ayan na sila. Dito na kami sa taas. Wow. Dito may bus terminal. Bus station. Ayan na. Ayan, mula po dito sa pila. Ayan, ginamit po namin or kumuha kami ng aming VIP ticket mula sa Klook. Ayan. So para po na sa ganun dire-diretso po yung access natin. Yes. Ayan. So para dire-diretso po kami na ma-assist at hindi masyadong mahaba yung pila, lalo na kung dito po kayo bibili. Ayan. Nakita kami! Excited na? Ready ka na? Takot ka sa height? Sa heights pala. Kami nga dapat matakot sa heights kasi kulang kami nun. Ikaw, matatakot ka sa heights? Hindi. Ikaw, sister, ready ka na? Kaya? Oo na. Excited na. Good luck. Sa isang ilan ang kasya? Hanggang 10. Tama ba? Hanggang sa kung ilan ang kasya? 10. Hanggang 10. Ayun, titignan natin. Kung ilan yung pwedeng magkasya dun sa isang cable car. So, pag yung floor niya po is transparent. So, makikita mo yung nasa baba. Ayan. So, may kasama siyang picture. Babayaran after. Kung gusto mong kunin. Ayan na. Oh my God! Oh my God! Ay! Pasok ka rito, sis. Hindi ko yata kaya na dito. Dito ka kaya? Gusto mo? Bakit kayo? Ha? Ako nga gusto ko mga experience eh. Ay, fake. No. Only 5. Can you stand there? Tayo ka raw, CJ. Oo nga, dapat dito ko para makita. So may nakasabay po kami mag-asawa. Ay! Bakit na kami? Alam, bilis! Ay! Parang mali yung pwesto ko. Nakatalikod ako. Oh my God. Ayun po. Oh my God. Can we stand up, no? Oh my God. Oh! Oh my God. Sister, nanginginig ako. Natatakot ako. Pwede nakatayo. Oh my God. Ayan. Ilang minutes kaya? Hanggang doon pa pala sa bundok. Oo nga, taas. Oh my God. Hala, nanginginig ako eh. Nininervous ako. Ito na, ma'am. Dito na kami sa loob. At medyo nakakanginig ng tuhod, nakakangilo ng ngipin, nakakanginig ng lamang loob. Tingnan niyo ako, ma'am. Diba? Oh.
Tapos, ay! Bigla siyang bababa. Bigla siyang bababa, mga moms. Nakakatakot siya. Tapos lilipat tayo. Iba na naman sasakyan. May sasakay. Kung may sasakay. Dito na kami mga Pwede niya magpakay. kaya nga yung belo pa pati. Kita mo yun yung bundok. Aakatin namin yung bundok mga. Yung gano'ng kalalaking mga makina yun. No. Parang mauubos yung kukukurente. Sila ba yun, di ba? No. Kakanervous na. This is a very unique experience. Kakaiba. Oh my God. Parang mabubura yung kilay ko dito, mga mama. Oh my God, ayun yung nyagat ko. Ayun na po. Oh my God! Oh my God! Lord, thank you for this experience. Huwag naman sana mo. Pag nalaglag talaga yan, nagat ng bagsak namin. Habang ako po nininervyos yung magjowa sa likod ko, ang saya-saya po nila. Ayun. Sana. Sana pa kami doon sa bundok. Kakanervyos. Pero masarap sa feeling, mga moms, totoo. Malamig naman, pero parang pawis ako. May selfie na sila tayo wala pa. Yan na. Oh my God. Huwag nyo i-skip to ha. Kasi saya nitong ano na to. Ang saya sa feeling nito. Para kung, hindi naman ako naduduwal. Pero may kaunting nervyos syempre. Ang lalim yun for sure. Baka mamaya may mga dilis dyan. Oh. Dilis! Bakit na kami sa taas? Oh my God. Ang galing ng gumawa nito. Nagkakahalaga ng magkano isa nito? Per head. Sa computer. Hindi. 3,000 ko lang 3,000. 2,700 yata. Ganun. Ang bonggo. Diba mga moms? Oh, I love it. Mga ilang minutes kaya yung aabutin namin hanggang doon sa taas. Kita mo dito yung buong ano, yung view. May isa pa? Hindi, sa Singapore. Sa Singapore? Medyo mas ano ka doon. Mas nalulula ka? Mas lula ka. Ang bilis mo. Huh? Kahit paano, slow mo lang. Parang feeling ko kapag the more na mas mabagal, feeling ko mas may mga ganito rin diba sa ano? Sa European countries, Poland, Switzerland. Yung mga ganito, tapos puro snow, no? Ayun po. Oh my God, yung bundok. Grabe. Alam mo sa Baguio yung ganyan puro bahay na. Ayan yung mga bundok nila puro bahay na. Oh my God! Ang ganda mga moms. Wow! 1, 2, 3. Tapos ganito kayo. Hindi, sige. Kita. Yan. 1, 2, 3. Ano? Isa pa. Jump shot. 1, 2, 3.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. See? Ang ganda. Merong happy family, may magjowa. So CJ, paano tayo? Mga single. Sana nirenta na lang natin yung tied up na natin. Alam na, di ba? Ayun yung view nila. This is the airport? No. Oo. That's the airport. Laki ng airport nila. Grabe, oh. Kabuk. Wow. That is the airport. Kabuk. Kita niyo mga moms, diba? Alam, mas lalo nanginginig yung tuhod ko. Tumayo po kasi ako. Dami, oh. Ganda ng view, mga moms. So may itataas pa to. Siguro para mga aabot to ng 20 minutes na. Hindi lang. 30 minutes balikan. Oh my God. Guys, kata kay mami mo. 1, 2, 3, smile. Bakit sila apat lang? Ayun na. Oh my God. Alam, may isa pa. Ay! Oh my God! Oh my God! Sino nag-book nito? Sino nag-book nito? Si Ken? Mamaya lalo, yung kita yung ilalim. Oh my God! My knees are shaking. Bended on my on bended knees. Oh my God. Ay! Pero maliban sa aeroplano, isa to sa mga pinaka-perfect way para makita mo yung ganda talaga ng lugar, no? Ayan. Oh my God. So umakit na kami ng 2 beses, umakit pa kami ulit. Oh my God. Ganda. Sana may ganito rin sa no? Sana may ganito rin sa North, yung mula La Union to Baguio. Diba? Oo. Hindi na masama, tapos ang pamasahe 500. Kung 500 isa, okay na din. Oh my God, naka-transparent sila. Oh my God! Oh my God, parang sanginginig ako doon. Oh my God. Look at that, ang ganda. Wow. Ha? May isa pa? Hindi pa yan ulit. Hindi, meron pa. Malayo pa yan. Sasakay lang natin. Ha? Baka mamaya paglabas nito, Manila na. Nagits yata nila. Grabe. Kaka-nervous. Ayan, so meron silang pathway dito sa baba. Yung mga nagtitrek dyan. Ito yung mga yung gusto kong umakyat. Naku, kahit gusto kong pumayat, hindi ko gagawin yan. Meron dyan yung mga foreigner na dyan. Naglalakad. May makikita mo dyan. Oo, hindi nakakalbo yung puno, yung bundok. Naaalagaan, yun din yun. Kasi marami rin mga kakaibang puno. Ang ganda. Yun na nakaka-amaze kapag yung ganitong klase ng tourist. Oh my God, may isa pa mga moms. Ano ba? Ito na. Oh my God, ayun yung nakakaloka. Parang hinihila yung ano ko. Parang hinihila yung laman loob ko palabas.
Ang sakit. Gusto naman natin. Ay, meron pa nga. Ayun pa oh. Kaya tama lang din talaga na ito yung inuna namin para sa aming first day tour. May energy. May energy pa. Kasi kung inuna natin si Disneyland, tapos bukas ito, kasi pagod-paguran. Oh my God. Tsaka mas ma-appreciate natin kasi ang ganda talaga. Ang ganda talaga nitong ano na to. Oh my God. Baka nandun si, alam niyo baka nandun si Mama kasi maraming ulap. Baka naman, pag-akit natin sa Pedro na yung nandun ha. So yan. Meron naman palang mabilis na parang yun. Oo. Ay, CJ parang maganda dun sa kabila, CJ. No? 360 yung view. Ay, oh. Hala, kumuwi pa talaga. Kumuha sa bitin sa atin. 360 yung view eh. No? Ay! O yan. May kasama. Next time. Oh my God. Hello! Hello! Bakit yung isa walang sakay? Meron yan, hindi mo na nakikita. Alam mo, mas yun na nakakatakot. Kaway ka. Ay, naku, si Mako. May gauteng mo. Meron pa ganun po. Oh my God. Grabe, ang lusog ng bundok nila. Oo, ang healthy. Ano na talaga may area for development. Hindi Sana pwede. talaga sa atin, may ano eh, tapo na ng basura. Lagyan mo ng cable car yun. Makikita ang tinatago. Ang ganda. Maakyat, may nagtitrekking nga. Ayun, may dalawang... Ha? Alam mo kung... Ay, sabiyo ko, tango si Ben. Mula dun sa unang stop. Ayun, di ba? Ang sakit. Sakit. Maghapon din ang akit. Pero parang... 6 hours? Daig mo pa nahising yan. 6 hours siguro yan. Oo. Oh! Balikan niya, balikan. Ay! Angat na naman. Ay, sus, meron pa? Sila ba yun? Kyle? Wala. Ginawa yan ni Kyle. Oh my God, meron pang isang akit baba. Đi cùng ở hai pin lên. Ấy thành tủ này kìa. Thành không. Có gì cả tạm cân ngọn hình châu sang bên thì xem cân tài san. Akit na Xem naman. cân tài san nó thôi. Oh my God. Ay! Tao có làm thế à? Ganun tayo sa Buddha. Ay, hindi Buddha. Ang Ay, layo Pina. nga. Yun yung lantaw. Lantaw means? Ay, sila Ella, oh. Hindi. Ay, hindi yan. Paano pabalik tayo? Ay, Pina, ito na. Uy, ayun yung Buddha. Bumaba pa tayo doon? Ha? Oh my God. Ay, dahil ko rin siya, ma. Tapos biglang baba, ano? Ayun, Ayan na, tapos ayan na, biglang ayan baba. na, ayan na, ayan na. Saya What pala, if? What if? Wag naman sana. Sa kalagitnaan ito. Bigla siyang tumigil. Bye-bye. Handa ka na, sister. Handa ka na umihi dito. Oh my God. Nanginginig ako. Diba? Imagine mo lang, what if biglang tumigil siya? Kasi ganyan, diba? Oh. Nakakaloka. Siyempre hindi mo masasabi yung ano, diba? God. Magkaroon pa rin ng mga technical problems. Ang laki niya, Oo, yun eh. Kita ay nakaka-nervyos. Tapos paano ka bababa niya? Upo. Kintung Nanginginig tayo yung tuhod. pa si Huleng. Tapos yung lato-lato ko po parang ano, nanginginig na ewan. Alito ko, lamutan si Tate. Parang nagano siya. Parang siyang ewan. Hindi nararamdaman na. Hindi. Ako, lalo ako nininervous.
Meron din silang dito yung bridge na mahaba. Parang meron dito sa ano sa Cebu. Patawid ng Lapu-Lapu. Ganyan yung tulay. O, diba? Galing. Alito po. Ayun yung The Giant Buddha. Ayun, Ayun pa yung patas eh. Diba? Wow. Galing. So this is it. Nalapit na kami sa end ng ating cable car. Naku, mamaya may pagbalik pa. I love it. I love the experience. Kaka-enjoy. Kakaiba yung feeling. Halo-halo. Gusto mong dumumi, umihi, kumain, sumigaw. Kaya lang hindi pwede kasi meron tayo ibang ka-joy. Ay! So lalabas na tayo mga moms. Ay, may nakita ko moms. Target lock. Mga moms, hindi pwede kay moms dito. Mga moms. Ito na siya, moms. Ayan na siya, moms. And dito. Tatay niya yun. Kung may nakakakilala sa kanya, pakitag naman siya, mga moms. Ay, ito na. Ito na siya. Ay. False alarm, mga moms. So, pipila kami ulit mamaya para makasakay kami dyan. Para-paraan. Ayan. Andito na nga kami ngayon, mga moms. Pabalik na kami dun sa aming unang pinanggalingan. Maulan, mahamog, maulap. Mas talo nakaka-nervyos. Naku po. Ayan, nabasa na iba namin makasama dahil sa ulan. But tuloy pa rin po ang ating bonding at pag-iikot dito sa Hong Kong. See ya! So, ito yung masasakyan namin ngayon. All is clear. So, glass siya lahat. Yung pader at yung flooring. Ayan. Naku! Ay! Ay! Uy, kalmahan lang natin. Hi everyone! Hi! Stand up, stand up! Stand up. No, just you. Dalawa kami. Okay, tatlo. Get closer. Okay. Everyone, look at me. Look at you. Mahal mo na ako, no? Take off your mask. Ha? Okay. 3, 2, 1. Okay. Just over you. You also take off your mask. You also take off your mask. Kapagkamalan yata tayo mag-asawa. Selfie. Paano? Dapat dito sa amin. Ay! Oh my God, kita namin yung... Uy, Eden! Eden! Sinaulo ka! Eden! Uy, sinaulo ka! Baka malag... Oh my God! Parang feeling ko mababasag. Next! Ayoko, okay na ako dito. Oh my God, nakakata. Ayun o, tinawag. Selfie pa ako. Hala. Kaya nakita mo yung sahig ko. Huwag ka ilalim. Yung pala. Kaya ba ako niyan? Puto. Ito naman, parang hindi naman kami nakaapak sa inaapakan mo. Siyempre kaya ka niyan. Oh my God. Ito kakaiba to kasi. Ayan o. Oh my God. Nalikat mo! Siyempre gusto niya to eh. Di lang, nginginig na yung mga kasama. Nangihirig na siya. Ipitin mo yung tiyan mo. Oh my God. Oh, next. Next. Pwede ba mga paa na lang? Oh my God. Ay, hindi yung bracelet natin. Yung kamay. Uy, try lang natin. Sige, nabuksan natin yung pinto. Once lang. Mga 10 seconds. Oh, next. Oh my God.
Maganda yung sa baba, sa taas ka tumingin. Nakakalula naman po kasi. Oh. Dari! Ay! Uy, Lord! Ginusto nyo to eh. Kayo nag-ayos ng itinerary na to eh. Okay, ready? Ba't di ka mag-live ngayon? Gusto ko yung live mo. Okay ako dito. Ay! Oh my God. Oh, pose. 1, 2. Ayan. Ayan. 1, 2, 3. Pose, tapos may mga nakaharang na paa. Maganda yan. Lago natin. Oh my God, yung hamog. Ayun na sila. Ayoko tumingin. Wala ka nang makita kundi siya lang. Nancy. Wala gusto sumagot. Si Gren. Si Green gusto Si Gren. Oh my God, ayun. Balance. Sayang na Gren. Gren, pagi na. Balance. Maganda yung pagi na. Hindi masyadong kita. Parang nagilim ako. Uy, baka magbukas ah. Oh my God. Pikit lang rin. Pikit lang. May pagi na. Tatanong na ng skydive yan. Pagi nga. Skydive yan. Nice. Ay, picturean mo na. Ay, puro Ayun na kay Ken. Oh, ayun ba? Next. Bakit parang bumibilis yung takbo? Ah, hindi kasi bakit tayo? Pagbababa ang ano. Mabilis, di ba? Ayun, oo. Lala. Bakit kasi tayo? Hala, yung hangin. Bakit tayo? Tayo naramdam ko. Wala mo makalama ka lang. Buti nga pagi pa eh. Pag tumalon ako. Gago. Ano, pag Alam, nag-crack may ko, okay crack lang. Uy, yun. Mabilis siya pababa. Yung hangin. Ayan, change pose. Nanginginig ako. Maganda yung post ni Ken dyan, no? Pitos. Yan. Kaya medyo lumilinaw na ang kapaligiran. Ayan, guys. Wala, nagra-rap na rin ako. 1, 2, 3. Aray. Selfie na, selfie. Selfie na, selfie. naman siya. Oh. 0.5 mo, tit, ano? Aray! Nakailangan kami kasalanan. Okay, ito lang pa. Marami pa tayo eh. Ayan, pwede na! Mababaw lang. Hindi pwede pa, ano, pakapila. Since kalamuela ka na, higa ka na. Isa lang. Hindi siya nakikita. Hindi, pagkatingin sa baba, sa taas ka lang. Okay na. Uy, maganda to. Kantahan na natin siya rito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Bakit? Parang roller coaster. Oh my God! Saan ba? Oh my God. Wala lang, pagi lang siya. O yan, pwede na higa, friend. Oh, yun oh. Oh, tingin na sa camera. Ayan, sa camera daw. Dali. One more. Alam nyo yung kabang, mas nakakaloka kasi mahamog. Tapos, Para tayo makikita yung ilalim. diba? Kanina. Andito na kami, may natutulog na po dito sa loob ng cable car. O di ba parang siya nakalota kasi nga glass kami. Oh my God. Lapit na. Yan lang, konti na lang. Wait na lang. Ayun. Gusto ko na lang kasi makumbak talaga yung dagat. Konti na. Malapit na. O, binayaran natin doon, di ba? Mahal dito. Oo, kaya sulitin natin to. Kaya nga CJ, sige na. birthday mo. Okay na. Ayan, dagat lang. Wala natin. Tingin ka doon sa land. Hindi, mas plain nga, hindi mo kita yun. Upo ka lang. Tingnan mo na ilalim, nandun yung mukha niya. Ay! Ano ka ba? Parang building na pinag... So, eto na. Nandito na kami sa endpoint. So, bababa na kami. Hindi na gumagalaw. Alin? Baka last trip slow na down. yun. Oh, lang. Ay, meron yun. Kasi hindi may sasakay pa. 6 pa yung last trip niya. Dito na kami mga moms. Pababa na po. Ay, yung tumbler ni Ivan. Ayun, nasa likod mo. Ilalim. There you go, mga moms.
ang aming experience dito sa cable car. Halo-halo, nakakapanginig ng tuhod and all. So, ito. Oo, masaya, happy. Yung 10. How much is this again? Only photo 198. 198? Yeah, 198, yes. Ha? 198. 198? Yes. Together with this? 198. 198. Yes. Okay, kindly hold on. I'll check my kukunin natin para may souvenir po ako sa bag. It's DJ.